ang ika-anim nating kalaho mula sa Catanduanes National High School, Josie Fe Cudilla. Magandang gabi po sa inyong lahat. Narito po ako upang ibahagi ang kwento ng dalawang taong nagmahalan, ngunit humataw sa pagiging magkaibigan. Ako'y iyong iniwan kasabay ng malakas na pag-uhos ng ulan. Sabay na pagtulo ng aking taksil na luha, simbolo ng iyong pag-isan. Ika'y nagbabing dahil ako'y iyong nasaktan at ito ako nagkukubi sa kadiliman upang ang sakit ay malimutan. Gusto na kitang kalimutan, ngunit kada sumasagi ka sa aking isipan, di ko maiwasang huwag masaktan. Kada lugar na aking putahan, kaakibat ang kalungkutan habang hawak-hawak ang ating mga larawan. Mga larawan na tanging alaala. Alaala na di na mauulit pa dahil ika'y wala na. Salamat sa kada larawan na iyong iniwan. Larawan kung saan tayo nagsimula. Larawan na puno ng pagmamahal at tuwa. Sa kada pitik ng ilaw ng kamera, tayong dalawa ay pawang masaya. Nakatatak pa sa aking utak ang iyong pagsuyo habang may dinadala ang bulaklak. Tayo ay masaya at kumpintado sa isa't isa. Nabawang wala ng dahilan pa upang tayo ay maghiwalay pa. Mahal mo ako dahil yun. Mahal mo ako dahil... Mahal kita dahil yun ang totoo. Mahal mo ako dahil yun ang alam ko. Ilang taong rin ang daan at pinatnayan mong tumatagal ang ating pagmamahalan. Ngunit mahal nila bakit may nag-iba? Ikaw ba'y sawa na sa ating pagsasama? Unti-unti ka nagbabago hanggang dumating sa putong di ko nalang kung anong gagawin ko. Pinagmamasdan ko ang iyong mga galaw dahil baka ikay maligaw. Tanda-tanda ko, mag-isa ko tinatahak ang pamilihan na ikay aking biglang masilayan. Palihim kita sinilip habang gulong-gulo ang aking isip. Kumikebot-kebot ka na parang bebot habang may lalaki sa'yo nakabulupot. Ang pilik mata mo'y kulot habang pababae yung saplot. Ngunit pinaliwala ko yon kasi imposible naman na maging ikaw yon. Kahit maraming katanungan sa aking isipan, mas minabuti kong lumisan. Makalipas ang ilang linggo, tayo'y muli nagsama. Ngunit marami kang binigay na bagay upang ako'y magduda. May bahay sa iyong puting damit na nagdulot sa akin ng matinding sakit. Patapos ang ilang araw, mas minabuti kong ika'y puntahan sa iyong tahanan. Ako'y kumatok sa inyong pintuan, ngunit bigla akong kinabahan. Walang tao upang ako'y magbuksan at ng aking subukang pihitin ang hawakan. Lalo akong kinabahan dahil bakit ko ito nabusan. Pagpasok ko sa inyong silid tanggapan, nakarinig ako ng kalabog na nagmumula sa iyong silid tulugan. Agad-agad ko itong pinuntahan at ng aking buksan. Tumambad ang iyong hubad na katawan, ngunit mas lalo akong nanglumo. Dahil lalaki pala ang inyong kalampungan. Gusto kong lumaban, ngunit paano ba yan? E di nga ako sanay sa sabunutan, e paano pa kaya sa suntukan? Ang ika-anim nating kalaho mula sa Catanduanes National High School, Josie Fe Cudilla. Magandang gabi po sa inyong lahat. Narito po ako upang ibahagi ang kwento ng dalawang taong nagmahalan, ngunit humataw sa pagiging magkaibigan. Ako'y iyong iniwan kasabay ng malakas na pag-uhos ng ulan. Sabay na pagtulo ng aking taksil na luha, simbolo ng iyong pag-isan. Ika'y nagbabing dahil ako'y iyong nasaktan at ito ako nagkukubi sa kadiliman upang ang sakit ay malimutan. Gusto na kitang kalimutan, ngunit kada sumasagi ka sa aking isipan, di ko maiwasang huwag masaktan.
Kada lugar na aking putahan, kaakibat ang kalungkutan habang hawak-hawak ang ating mga larawan. Mga larawan na tanging alaala. Alaala!